tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Isang mapagpalang araw po sa inyong dalawa. Ako po si Isa, kababayan po ako ni Chris Chuper mula sa Lucban, Quezon. Masugid po ninyo akong tagahanga since 2005. Halos kalahati ng buhay ko, kasama ko kayo. Nung nag-college ako sa Maynila, kayo ang naging karamay ko kapag sobrang nangungulila ako sa pamilya. Nandyan pa din kayo hanggang nagkatrabaho, nag-asawa, nagkaanak, at ngayong buntis ulit ako. Para kayong mga kaibigan na laging nagpapasaya, nagpapagaan ng loob at nagbibigay ng aral sa bawat araw. Ang dami ko pong natututunan sa inyo. Kay Miss Nicole, natuto akong maging mas matalino sa pag-ibig. Dahil iyakin at certified people pleaser, umiiyak din ako kapag may binabasa kayong sulat sa Mahiwagang Burnay na nakakadurog ng puso. Gusto ko lang pong linawin na hindi ako sumusulat dahil sa problema. Sumusulat ako dahil gusto kong ipagsigawan sa buong mundo kung gaano ko kamahal ang aking asawa na si RJ Acevedo. 15 years na po kasi kami sa July 30 at kung may isang bagay na gusto kong malaman niya, ito ay katotohanang siya ang pinakamatalinong desisyon na ginawa ko sa buong buhay ko. Sa loob po kasi ng 15 taon, siya ang naging sandalan ko sa lahat ng pagkakataon. Siya ang takbuhan ko kapag masaya ko at kayakap ko kapag mabigat ang lahat. Hindi lang siya mabuting asawa at ama sa aming mga anak, kundi naging matalik ko ding kaibigan, safe place at ang tahanang lagi kong gustong uwian. Hanggang ngayon, nililigawan pa din niya ako. Tulad ng nasa kantang Buko, hindi natapos ang panliligaw noong naging kami. Mas lalo pa itong tumamis nang maging mag-asawa kami. Hindi ko na mabilang kung ilang beses niya akong napaiyak, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa mga simpleng sorpresa, maliliit na effort, at pagmamahal na hindi kailanman naging ordinaryo. Hindi naging maganda ang simula ng love story namin. Dumaan din kami sa mga pagsubok at may mga pagkakataong nahirapan akong magtiwala. Pero araw-araw, sa loob ng 15 taon, pinatunayan ni RJ na karapat-dapat siyang mahalin at pagkatiwalaan. Hindi siya nagsawang ipakita sa akin na ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nasusukat sa matatamis na salita, kundi sa mga simpleng ginagawa araw-araw. Hands-on siyang tatay, siya ang naghahatid at sumusundo sa school, tumutulong sa assignments, at paulit-ulit na nagpapaalala gabi-gabi na ayusin na ang mga gamit para hindi nagmamadali kinaumagahan. Masipag siyang magtrabaho, mapagbigay, mapagmahal at inuuna palagi ang kapakanan ng aming pamilya. Habang tumatagal ang pagsasama namin, lalo kong napapatunayan na talagang iba ang bunga ng panalangin. Mas maganda pala ang plano ng Diyos kaysa sa lahat ng mga pangarap na minsan ko lang naisip hilingin. Sa pamamagitan po ng programa ninyo, gusto kong magpasalamat kay Daddy RJ sa pagpili sa akin araw-araw at sa pagmamahal sa aming mag-ina. Napakaswerte namin dahil kami ang ipinagkatiwala sa Kanya ng Diyos bilang pamilya.
Happy 15th anniversary sa aming dalawa. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sigurado akong matutuwa ang asawa ko dahil bahagi ang programa ninyo ng aming pagsasama at ng aming pamilya. Maraming salamat po sa mahigit 2 dekadang inspirasyon at saya na ibinabahagi nyo sa aming mga tagapakinig. Dalangin ko na lalo pa kayong pagpalain ni Lord at patuloy na gamitin upang maging ilaw sa napakaraming pamilya. Umaasa din po akong after ko mga anak, makadalaw po ako sa inyo upang personal na makapagpasalamat at makapag-abot ng munting alay. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Isa. Feeling ko, Isa, sa sobrang tindi ng praise mo, pagbigay mo ng magagandang mga salita para kay RJ, makakaisa ka mamayang gabi. Isang mahigpit na yakap, isang madiin na kiss, 'di ba? At isang matinding pagpapasalamat at malay mo, isang magandang dinner, 'di ba? Congratulations sa inyong pagsasama. Congrats! Ito po ay pagpapatunay para sa lahat ng mga couples na nakatutok sa atin ngayon na pwede po yung ganito. Yeah. O kaya yung mga hindi pa nagjojowa at natatakot magjowa kasi nakakakita sila at nakakarinig mo ng masyadong maraming negative things about having a relationship. There are relationships like this, katulad ng kay Isa at kay RJ. Oo, kasi hindi naman lahat nagsisimula sa bed of roses At actually, hindi rin naman during bed of roses. Lagi lang din namang may mga pasakit, Oo, 'di ba? correct. Pero pwede pa ring piliin ang isa't isa sa gitna ng mga pasakit, 'di ba? Hindi lang kwento ni Isa kasi gusto niya talagang bigyan ng pagpupugay, Oo. ilagay sa pedestal, Ayan. ipinagkataas-taasan si RJ ganyan. Pero I'm sure they also have their own Oo. trials. Malinaw naman sa kwento ni Isa na hindi maganda yung simula. And dito din pinapakita na maturity comes pag medyo nagkakaedad ka na, Correct. natututo Totoo ka na. din. At ako, inaamin ko, ganun din ako. Ang dami ko rin pagkakasala, ginawang pagkakamali sa asawa ko na eventually talagang tuturuan ka rin din ng buhay na magbabago ka Correct. May mga ganun Oo. din. At saka kapag kamahal mo yung isang tao, mag-a-adjust ka din sa kanya, di ba? Ayan. Ready kayo na, Isa and RJ! Congratulations on your 15th anniversary. At naway, magtagal pa ng another 15 Yes. after mo mga anak, pagsaluhan natin ng 15 na siomay. Yan. Ayan. At siopaw, yung Oo. pagsasama ninyo ng 15 years. Congrats. At saka syempre yung 15 na yan, marami pa din naman kayong pagdadaanan. Totoo. Hindi naman namin sinasabing. Oo. Gusto ko nga ding sabihin, tama ka sa pag-intro mo na ganyan. Gusto ko ding sabihin sa'yo, Isa, na kailangan while ine-enjoy mo itong time of your life or season of your life that all is going well, it doesn't mean that all is gonna go well. Yes. 'Di ba? Hindi sa nananakot pero such is life eh. Correct. 'Di ba? Hindi sa pambasag na trip. Ito naman ang babasag ng trip. Hindi sa ganon. Pero ganon talaga, umiikot po ang gulong ng buhay. So, kaya nga, sabi daw, di ba, wag masyadong mag-alala kung ikaw ay nasa isang sitwasyon kasi hindi forever yan. So, kung halimbawa, ang sitwasyon mo, masaya-masaya, katulad nito, ni Isa at RJ, nagsa-celebrate ng 15th anniversary, everything is going okay, namnamin. Kasi hindi forever yan. Ganon din kapag ka on the rocks, matindi ang pagsubok, namnamin din. Tama. Kasi hindi rin forever yan. Wag mag-alala. Tsaka sana, etong 15 years ninyo, dito na talaga magmo-mold, magsisimula yung tinatawag nating transparent and intimate relationship ninyo. Kasi di ba naalala ko, nabanggit ni Nicole before na parang it Took 10 them years. 10 years para ma-establish yung tinatawag na intimate relationship. Na Ibig communication sabihin, yung yung communication, yung na transparent ang correct, na hindi na nahihiyang sabihin ang nararamdaman. Ako dati pinaglalaban ko pa na, ano ba,
may privacy pa rin yung phone ko, hindi mo dapat malaman. May ganun pa akong pag-ugal sa talaga na ugali ko. Yung pala may mga tinatago. Mga tinatago kasi ganyan talaga pag may tinatago sa GC. So, ngayon, wala na akong pakialam kahit lapag mo yung phone mo dyan. Wala ka na mga naitatago. It really takes time. Ako, it took time bago ko talagang ma-layout yung mga cards ko, yung kung ano yung mga fears ko, ganyan. To the point na ngayon, alam na ng asawa ko na kahit hindi ko sabihin, alam niyang worried ako. Kahit hindi ko sabihin, alam niyang yun yung gusto ko talaga, di ba? Minsan, kunwarian lang ako, pero sabihin ko, hindi ko naman yung kailangan. Pero alam niyang, kaya ko, di ba? Tsaka alam niya na kagad and it takes time. Yun naman talaga yung goal natin dapat, na kahit hindi magsalita yung partner sa galaw ng kilay niya. Correct, sa pangiwi ng bibig niya. Correct. Alam mo na kagad kung anong dinadaanan niya, di ba? Hindi, tsaka gusto ko yung ginamit ni Isa na word na salamat kay RJ, kay Daddy RJ dahil pinipiling mahalin araw-araw. Minsan kasi sinasabi ko, wala ka ng choice, no? Asawa mo yan. Pero may choice ka kung ayaw mo siyang piliin eh. Correct. Pwede din eh. Pero yung piliin ka pa rin niya, kahit na hindi ka perfect, piliin ka pa rin niya or piliin niyo ang isa't isa kahit marami kayong mga mistakes, ganyan. It's really a gift. Gift talaga yun. Yung pagpili in a sense na talagang pinaparamdam niya sa'yo na it's kamahal-mahal okay. ka. Lahat-lahat. Diba? Ako, isa sa mga bagay na ipinagpapasalamat ko sa asawa ko, yung pinipili niya ako kahit tanga-tanga ko sa directions. Eto na. Hindi mo alam yung kaliwa sa kanan minsan. Hindi naman. Alam ko yung kaliwa sa kanan, siya hindi. Pero hindi mo, di ba sinabi ko na to sa Jex, kwento ko niya na po, alam na to ng mga tambalanista. Kailangan ng isang lugar na puntahan ko ng mga 15 times. Bago ko masabing hindi ako mag-waze papunta dyan and all. So eto na. Yung aking skincare clinic that I go to. Hi kay Doc Pao ng Skinny Bay Aesthetic. I go there almost every week. So, one time, dito yan sa Parkal So one time, nagdala ako ng sasakyan. Nagdala din siya ng sariling sasakyan. Ninenervyos ako mag-drive mag-isa. So sabi ko sa kanya, Daddy, pwede mo ba akong alalayan? Convoy tayo pa uwi. Galing siya noon ng Cavite. So from Cavite, pwede naman siyang dumiretso sa Pasay, sa bahay namin, sa condo, ganyan. Para diretso na. Sabi ko, hindi, daan ka dito sa Parkal. Alalayan mo ko, ganyan. So nakita ko pa siya bago ako bumaba sa parking. Nakita ko pa siya. Sabi niya, dito ako hamit tayo sa labas. Eto na, pagsakay ko ng sasakyan. Saan ba yung... Pagtingin ko, dalawa yung exit. Sabi ko, saan ba kami nag-exit? So eto na. Sabi ko, Lord, naku. Ganyan. So, to make the long story short, Jegs, sa ibang exit ako lumabas. Na every week nasa Parkal ako Every week nasa Parkal ako. Tapos every week, di ba pwede ko namang ma-memorize na kung saan ako nag-exit. Correct. Maya tumatawag siya, di ba ibang exit ako. Tapos hindi ko alam kung saan siya hahanapin. Tapos sabi niya sa akin, nasan ka na? Tapos sabi ko, Dad, parang mali yung exit ko. Sabi niya, pambihira. Sige. Di nag-forward ako. Sabi niya, asan ka ba? Sabi ko, nandito ako sa may ganito. Sabi niya, sige. Tapos may bumisina sa akin ng malakas sa likod. Nanervyos ako. So, ang ginawa ko, forward na lang ako kasi nakita ko na yung makapagal. So, familiar na sa akin. Tapos tumawag siya, asan ka na ba? Nandito na ako na sinasabi mong building. Sabi ko, ay Daddy, kasi binusinahan ako kanina. Kinabahan ako eh. Dumiretso na ako. Sabi niya, pambihira. Ang ending, hindi rin kami nag-convoy. Muwi ka na mag-isa mo. Correct. Kasi Kaya mo naman pala. May paano pa ako, convoy mo naman ako. Ganyan. Diba? So, salamat sa pagpili sa akin. Kahit ang tanga-tanga ko talaga sa directions, promise. Iba talaga. So, may mga ganyan tayong mga flaws. Minsan nakakatuwa, minsan hindi. Ito, medyo feeling ko cute pa to Pero yung minsan may mga pagkakamali tayo or mga flaws talaga, hindi na nakakatuwa. Pero kahit ganun, pinipili pa rin tayo. That's a gift. Ayan, Gift totoo po yan. Kaya ito, recently lang, yung sa asawa ko kay Let, na parang ramdam ko kagad na parang pag tumahimik siya, hindi siya nagsasalita. Alam ko na may something. Kaya yung simpleng, sabi ko,
Tara, kain tayo lugaw ng ano, tapos ihaw, yun. Oo, Okay na. nahahappy na siya, Oo. 'di ba? Yung bang ganon, yung umabot kayo sa level of communication na kahit hindi actually verbal, Oho. 'di ba? Gets mo na agad. Correct. Ganon. So yun naman ang goal dapat ng bawat mag-asawa, maging transparent. Yung wala nang itinatago. Wala na kasi nung nagsumpaan kayo na isusumpa ang isa't isa. Hindi. Nung nagsumpaan kayo, 'di ba, na magiging together sa hirap at ginhawa. Yan. So you are one. Oo. Ganon. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion